Hello guys, welcome to my channel. So ngayon mag-unbox tayo ng acrylic spray paint na Bosny. So yan yung manufacturing date niya. So brand new siya. So ito naman yung kanyang number 68 for primary gray. So may iba-iba ring klase kasi ng gray. So yung number niya ay 68. So ngayon mag-unbox tayo. So balik ko yung courier pala ng Go Express yung nag-deliver sa akin. So yan guys, so mayroon siyang 12 pieces na can ng spray paint. So yan siya. So yun pala yung content niya, 400cc. So made in Thailand siya. So mamaya tayo test natin yung quality niya. So yan naman yung niya, yung sinasabi ko kanina, manufacturing date tapos yung lot number. So importante yan kapag bibili tayo ng maramihan para alam natin kung sure talaga yung nabili natin. So yan guys, yung lot number, yung manufacturing date. So nag-match siya, parehas. So good sign yan. Forget to click subscribe at click din na rin yung notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Result ng kanyang paint. So maayos naman siya, maganda yung kanyang quality at quick dry siya. So maganda lang ito kapag nagmamadali tayo magpintura. Ayan. So salamat guys sa panonood at don't forget to subscribe to my channel. Thank you.